Ay, shoutout mga kwara. Lagay comment ka. Ha? Puro po. Diyan lang, dito mo lang. Uy, main channel, shoutout sa pa-member. 5 viewers, mega love shoutout po at 9 thumbs up. Shoutout sa inyo. Main channel, shoutout sa Hello po, main channel, mega love shoutout po. 5 viewers at 10 thumbs up, mega love shoutout po. Thumbs up, Mark. Thank you po, thank you. Ma'am channel. Ay, main channel. Main channel pala. Sorry. Shoutout sa main channel. Salamat sa pang-member. Thank you very much. 4 viewers at 11 thumbs up. Mega love shoutout po. Kukuha na natin guys yung
video, ay yung ATM natin sa ano, sa video kanina lang. Thank you, thank you, thank you. Abangan na lang natin yung tawag niya, sasahurin natin kung mayroong papasok ng 21 or 26. For viewers in the house, may love siya. Magandang gabi po. Shout out host, shout out kay Maria Faye. Nasaan ka sa Philippines? Where is your country? Maria Faye Kalas. Lakas ng tao mo, May, na. Shout out, guys. Eight viewers, shout out sa inyo. Pwede nga naman.